So, eto yung itsura niya. Ayan, may mga tubo-tubo siya. Guys, hindi pwedeng mabibigat. So, pero kay Hagrid lang naman talaga yan. Ayan. Basta importante na maayos lang talaga yung pagkaka-fold ng mga damit para hindi. Hello guys! Good afternoon! So, medyo hapon na, mag-aalas 5 na ngayon ako nakapag-vlog kasi sobrang busy. Starting kaninang umaga. Ngayon lang, talaga medyo nabakante. So, kakarating lang namin galing sa school kasi kinuha ko pa tong kasi doon ko to in-address. Doon ko kasi ito na-address sa kabilang bahay, doon sa sa father-in-law ko na bahay. Ayan. So, ibubuksan natin to ngayon, i-assemble natin. Pero first, ililigpit ko lang muna tong mga kalat. Ayan guys, dito na lang tayo, no? Kasi, medyo madilim na. Mag-alas 5 na kasi dito lang yung magandang yung lighting. But, anyway, natin to. Hindi ko alam kung kaya ko tong i-assemble. Kasi diba sabi ko dati, napili ko sa gunting nakbe, table ni mama. Kasi diba sabi ko dati, bibili na lang ako sa mga, kasi gusto ko diretso meron na. Kaso, ang hirap, wala silang ganito, itong hinahanap ko. So, sabi ko, doon ako maghanap. Wala kasi silang ganito sa Daiso, sa Japan Home, kaya yun. Nag-order na lang ako sa Shopee. Ang bilis kong dumating eh. Hindi ako nakapag-iwan ng pera doon. Buti may pera yung aking sister-in-law. Siya na lang yung nagbayad. Kasi talagang agad-agad na kinaumagahan talagang hinatid ka agad sa Ninja Van. In fairness sa Ninja Van ha. So, ayan siya. Ang talagang pinagdadasal ko dito is hindi magkulang yung mga parts niya kasi patay tayo dyan pag nagkulang siya. Kasi maganda to eh. Yan lang ayoko kasi meron kasi sa Japan Home, mga meron sila doon yung may zipper, yung may ayoko nang gano'n kasi masyado siyang bulky. Eto, sakto na siya para kay Hagrid. Lalakad ako paano ito i-assemble. Ayan. Ito yung mga niya. Ito gagawin. Ito yung manual. So, ito yung itsura niya guys. So, may guide naman siya. Sana nga itawid ko. Sana, Hagrid! Dara. Kita yung sana lang talaga. Naghanap ko ng white. Wala namang white. Hi guys! So gray na lang. So, eto yung itsura niya. Ayan, may mga tubo-tubo siya. Meron siya mga malalaki, maliliit. Itong mahaba. Tapos, itong parang mat ata niya to. Ay, hindi ko alam. Basta i-assemble natin. So, ito yung guide. So, okay, in fairness naman, very specific naman sila. Yung accessories, long tube, number, and yun. So, let's do it.
Ulit-ulit. Ayan, naka-assemble ako ng isa. In fairness. Bukusin pa dito. So, ayan na siya, guys. Hindi ko sure, ha? Pero, parang napagkakaalam ko, meron siyang, pwede kang mag-hanger dito. Pero bakit ganun? Wala siyang, hanger. Pero siya, mataas. Sobrang taas niya. Tapos meron siyang dito. Kung maghahang ka. Ayan. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkalagay ko. Pero pwede kang maghang dito. Uniform or something Hindi ko alam kung tama ba itong ginawa ko. Ayan na siya. Yan yung itsura niya. Pero talaga meron yung dito panghang. Ay nako. Tignan ko sa picture mamaya. Pero ayan. Maganda naman siya. Pero pang lightweight lang talaga yan, guys. Hindi pwedeng mabibigat. So pero kay Hagrid lang naman talaga yan. Tapos ang price niyan is 300 ata. Basta mga 306 or basta nasa ilalagay ko sa screen. So, ayan siya. So, try ko lagyan ng mga damit. Tapos, ang dilim na. Meron papakita ko sana ito Ito, bukas na lang. Bukas ko nilang ipapakita. Yung laman nito. Hello guys! So, ayan, update tayo dito sa yung inassemble ko kahapon na cabinet. So, sobrang ang ganda niya. Nagustuhan din ni Papa. So, kabuuan niya, nilabas ko na lang dito para kasi madilim dun sa kwarto. Yung kabuuan niya, ayan yung itsura niya. O, diba? Tupi ko lang kahapon. Ayun na naman si Hagrid. So, ayan yung itsura niya. And 3 layer yan. And yun pala, doon, nakita ko na kung paano i-assemble yung para ma-hanger. Kasi yan talaga yung aking gusto. Na merong lagayan ng mga panglakad ni Hagrid, uniform, ayan. Tapos, yung mga brief niya, dyan ko na lang isinabit. Pero ayun sa ibabaw, hindi pa final yan. Nilagyan ko na lang na kung anong malagay ko. Pero I think bibili ako nung medyo maliit na box. Para, ayan, 2 dyan. So, ayan, yan lang talaga yung gusto ko. Kasi, para talaga makita ni Hagrid yung mga kakailanganin niya. Kasi gusto ko nakaseparate. Ayan, yung mga niya, pang bahay, pang lakad, pang dyan. And dito yung mga konti pa lang yung mga damit na yan, guys. Kasi nilabahan ko pa yung iba. Pero pang lightweight lang talaga to, hindi pwedeng so pang Hagrid lang talaga yung itong cabinet na to. Ay parang mga shelves, ganyan. Kasi hindi to pwedeng mabibigat. Lightweight lang. And ayun, maganda naman siya, in fairness, hindi siya ngangarag-ngarag. Maganda talaga, as in, maganda yung kabuuan ng niya, matibay, and take note, 300 plus lang to, kaya sobrang sulit na, 'di ba? Sabi ni Papa kahapon, 300 lang to. Akala daw niya maliit lang, yung kasi syempre 300 lang, 'di ba? Pero nung nakita niya to, sabi niya talaga, ay, ang laki pala nito. Ang tingnan nyo, 'di ba? Matangkad pa siya sa akin. Ayan, 'di ba? Yun yung kabuuan niya. Okay naman. Basta importante na maayos lang talaga yung pagkaka-fold ng mga damit para hindi cluttered masyado. Pero yan lang talaga yung gusto ko para kay Hagrid. Naghanap talaga ako ng ganyan. And sa Shopee ko lang talaga nakita yan. Meron din sa Lazada, I think. Pero sa Shopee ko yan nabili. Simple lang, simple lang yung talaga yung simple lang yung gusto ko. Ayoko na yung At saka
ayan lang yung pinili kong kulay, medyo gray lang. Ayan, simple lang talaga yung gusto ko. Ayaw ko nang masyadong ano. Tsaka, tipid na rin kasi syempre, mura lang to eh. Tapos matibay naman. O, diba? Balik na natin. Ibalik na natin. So, ayan yung itsura. Ganda naman. Okay naman siya. So, sa kwarto namin to inilalagay. Yung sa amin kasi may cabinet na kami. So, eto lang talaga. Eto yung pinaka inaano ko. Yung ano dito panghang. Kasi yung mga panglakan niya tsaka yung uniform. Importante. So, ayan.